baby Troy. Today is ano ba yun? 18? 20. Lost track na ako ah. Basta somewhere 18 or 19. Hi baby. Ikot na niya oh. Ikot na oh. Marunong na dumapa. On his own. 7 months na tong baby Troy namin. Ito naman ang itsura niya yan. Huy! Ba? Huy! Sino yan? Sino yan? Lola yan, Lola. Bakit nandyan ikaw, ha? Hi, Lola. Bakit nandyan ikaw, biso na? Ang pilinsipin ng baby ko ng biso. Binibideo ko siya, Lola. Nasaan pa? Binilinisin na medyo-badyo. Gustong taasan pa ah. Nag-exercise ah. Uy! Uy! Uy, uy, uy! Bye-bye. Say mo, bye-bye, Daddy. Bye-bye.